bumili pa silang chicken ata. At ano pa bibili nila? So, nakaparking kami sa Seymour. Then, pagkatapos nito, diretso na kami sa Tiagaray, Bulacan. Sa Matiktik. Sa Matiktik River. Kami nagsisilip sa likod dahil nagbantay kami sa mga gamit. Hindi kami kasya sa loob. Tayo muna ko guys. Nandito na kami sa Tripo campsite. So, wala po talaga signal dito. Kung gusto ka mag-connect sa wifi, pwede ka magbayad one day ng 150. Kung gusto ka ng 2 hours, pwede ka magbayad ng 50 pesos dito. Yan po, andun po kami sa dulo, dun sa pababa. Andun po yung cottage namin. Oh, wala palang cottage. Ano lang pala guys, table. So, pupunta kami sa dulo. Tingnan namin kung kaya ba namin doon maligo. Dahil sobrang lalim, parang nag-high river siya. Nag-high river. Titingnan nga natin dito. Titingnan nyo guys. Oh, yan nga. Titingnan natin doon kung pwede bang maligo. Pwede naman po dito maligo. Di ba guys? So, grabe kanindot sa tubig anak mga omega. So, di ba makita man ninyo nga grabe ang tubig o gataas ta o nagtaob. Bisaya pa nagtaob siya. Sa dagat pa nagtaob. So grabe kanindot. Nindot kay dinha napita na siya cottage dinha. Pwede pa mo dinha mo magstay. Kami wala mi nag-cottage kay nagkuan kami, nagkuha kami og table para makasave food kuno mi. So din na ning anak mi din na para lang magpa-picture. Pwede po din ha kung gusto mo maligo saka nang sa tubig bitaw nga floating. Ay kanindot sa tubig. Grabe kanindot ang tubig anak ay grabe kabugnaw. So pinakadulo na siya dito na sa pinakataas pero naog ta guys ka atong an-awon kung sa badig kabugnaw nga to ang tubig. Oh, try ka. Magbantay lang gihapon ka ka ma-slide man ka kay danlog man iyang tubig, iyang bato anak. Grabe ka danlog. O mag-amping gihapon tungod ka ang tubig. Dadalon ka padulong sa ubos. Na nagligo lang ko nag-video lang ko ana guys. Imot-imot kuno hay anang video. Na nagpahangin-hangin lang. Hindi mo ma-feel ang kainit tungod kay mabawi sa tubig ng grabe kabugnaw. Yung makita mo din mo tinaw ka ay. Hello guys. Ano po guys? Oh, balhin na po ko pikas. Munaog ko ana, munaog ko kay video na po ko pang ano lang ba? Ako kalay nag-video radyo ko ana mga omega. Tanawa nagkuan lang siya tanaw lang siya sa mga nindot ng mga kakahuyan kung nindot paminawon ang tubig kaya ang tubig wag banha kayo wala dapita guys meron kami lang ang tao din ha kaya ang mga tao nga nagkatitito sa pikas taas mo na lang dyan sa pinakatumoy